Magpinsan. Tawagin niyo na lang akong Chai. Hindi ko alam kung mahaba to, kaya kayo na bahala sa pagbabasa. 11 years old ako nang magpunta kami ng probinsya ng father ko. 11 years old din ako nang makilala ko yung best friend ko at yung lalaking iniwan at iniwasan ko dahil sa maling kala. Bata ba masyado? Wala landi si ating pero 19 na ako ngayon. Inaya ako ng mga pinsan ko na pumasyal sa baybay noon. Dahil taga Maynila nga ako, tuwang-tuwa ako dahil napaka-presko ng paligid. May mga nakikita akong batang naglalaro, naghahabulan sa tabing dagat at isang lalaking walang ginagawa kundi tumambling ng tumambling yung patalikod 3 beses na sunod-sunod. Hindi ko alam kung bakit pero sa kanya lang ako nakatingin. Sa simpleng pagtumbling niya kinikilig ako at hindi naman niya ako pinapansin. Hanggang isang araw, may dalang sulat yung best friend ko. Sulat galing kay, tawagin na lang natin siyang D. Sa murang edad ko, sobra akong kinikilig. Hanggang sa maulit ng maulit ang pagpapalitan namin ng sulat. Okay na sana parehas kami ng nararamdaman, kaso isang malaking kaso. May nagsabing magpinsan kami. Dumating ang araw ng pagbalik namin sa Maynila. Gabi noon, nasa bintana ako at kausap ko siya. Umiiyak ako at naiyak na din siya. Sa murang edad namin, naranasan naming masaktan at masasabi kong totoo yun dahil nga bata at hindi kami umiiyak kung hindi kami nalulungkot o nasasaktan. Dahil may pasok siya sa school, hindi na kami nagkita nung mismong araw ng alis namin. Grade 5 ako at second year high school siya. Nabalitaan ko na lamang sa best friend ko na iyak ng iyak si D. Pagbalik na Maynila, malungkot at umiiyak pa din ako hanggang sa nagkaroon kami ng contact. Hindi rin yung nagtagal dahil umiwas na ako. Tinatak ko sa isip ko na pinsan ko siya. After 2 years, nabalitaan ko na lang na dito siya sa Maynila nag-aaral ng college. Nagka-contact kami ulit sa Facebook pero bilang magpinsan. Magchat-chat tapos ilang araw, linggo o buwan pa kung minsan bago masundan sunod na pag-uusap namin. Pero wala nang bahid ng kahit anong mali siya dahil nga ang alam namin magpinsan kami. October 2014 nagkita kami sa isang mall. Kasama niya kapatid niya at kasama ko din yung kapatid ko. Kumain at naglaro lang kami nung time na yon at hindi na ulit nasundan ang pagkikita na yon. Ngayong second year college na ako at graduate na siya sa pagiging computer engineering student, nagkausap kami ulit. Pareho kaming single. Nag-throwback siya, mga nangyari 8 years ago. Sinabi niya lahat ng nangyari simula nang umalis ako at iniwan ko siya. Sinabi niya at tandang-tanda niya yung unang beses na nakita niya ako. Ang bawat kantang nakakapagpaalala sa kanya sa akin at kung paanong dito siya nag-aral para mapalapit sa akin pero pilit akong lumalayo. Ngayon alam ko na kung bakit tuwing nasa National Bookstore ako, hinahanap ko yung librong Chicken Soup dahil sa kanya pala yun. Kung bakit suplado at magaling sa math ang ideal man ko dahil siya pala yun. Hindi sa pagyayabang, matalino talaga siya kaya pag may tinatanong siya sa akin, ang sagot ko, wala akong naririnig. Try nyo kaya umagang-umaga may pa-lecture. Sa sobrang pagkalimot ko lahat ng bagay na tungkol sa kanya, kinalimutan ng isip ko pero hindi ng puso ko. At ngayon, nalalaman namin na hindi pala talaga kami magpinsan, sinunod na namin kung ano talagang nararamdaman namin. May mga dumaang babae at lalaki sa buhay namin pero sa huli yung lalaking tumbling ng tumbling pa din pala ang mahal ko at ang babaeng nakita niya dahil sa pagbili niya ng yelo ang mahal niya. Hi love ko, alam ko namang hindi mo to mababasa, wala kang paki, gusto kong i-share yung story natin Sa loob ng 8 years, ikaw pa din pala. Tayo pa din pala.
Siguro dahil masyado pa tayong bata noon, kaya pinaghiwalay tayo at ngayong may sari-sariling tayong pangarap at gustong marating, pinagsama tayo ulit. Parang gawing inspirasyon ang bawat isa. I love you so much, love ko. P.S. Wala sa edad ang pagmamahal. Sadyang kailangan lamang nito ng tamang oras at panahon. Pasensya na kung mahaba. EDR, DRL, BSHRM.